Sky Plaza. Oo. Halos ganito ka tirik yun. It's not just radio, it's MOR, my only radio. Tingnan yung puno, yan lang puno dyan, Bob. Hello! Alipugpog, alipugpog! Ayun na. Alipugpog, alipugpog! Bababa na kami. Makita mo yung kalsada, oh, tingnan mo. Yan o. Banda, yun na yung ano, LA Clippers. Anong LE? Los Angeles? Eh, tingnan mo doon, oh, tawag lagkam doon, oh, parang kaabulan na lagkam doon sa baba, oh. Ah, mga motor pala, akala ko lagkam. Daming tao. Patulgit naman ikan. Ha? Namalpas. Ya? Patulgit naman. Hindi naman ito expressway. Daang kalikasan ang Service road pa rin to. tinatawag nila dito. Oy, oy. Dahil Ang dami. Pangasinan. Ay. Ang daming umaakyat. Linggo ngayon daw. Kaya pala ang dami rin eh, linggo. Sabado yun ang dadami niyan. Bakko, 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 bakko. Ano? Okay. Ito, lagyan mo rito kaya. Itaas mo siya. Ayan, oh. Taas mo pa. Dito, tanggalin mo na lang. Lagyan mo rito. Lagyan mo muna. Ha? Dan, sira. Okay. Sira. Wala na. Hindi ah. Ayan, pwede na. Ayan. Tanggalin mo muna. Para hindi ka nahihirapan. Hindi rin siya kaya. Hayaan mo na. Uy, tanggal na, oh. Ayan po. Hindi na ka. Kunti lang pulo yan, kawawang bundok eh, no? Turot ng tao kung tawagin to eh, malaking turot. Parang sa ano, diyan ko nga yun, delikod. Delikod nga, diyan Bachelor. Gusto lang nga eh, mga bundok, di ba? Kaya hindi mapuno. Kaya makakuan lang. Kunti lang puno. Dito tanin yung ano, active na ano bundok. Yung mapupuno talaga. Iba talaga yung lupa ng bulkan eh, no? Mapupuno. Tamang research yun ha, nakuha ko yung ano, kung ano klase ng mga to. Di ba? Kasi, hindi mga bulkan, no? Mga ano, mga active. Ito hindi mga active, oh. Pero walang mga puno, pa isa-isa lang. Hindi lang. Stock na alis mo yun ha, wala pala. Iba ang lupa kasi, magkaiba sila ng lupa eh.
Init eh, no? Dami pa rin tao. Kaya tag-init. Ay, may ringgain na niya. Sigurado yung ringgain. Hindi may hanap buhay yung mga ano, vendor. Mga vendor may hanap buhay. Tapos na lang yung shopping. Ang kaligasan na. Yung mulay kanya miro matagpag sa amin. Yo! Yan na, kaya yan yung ano kubo na yan, no? Yan pinakita yan sa ano, TV. Makita kasi yung buong ano, buong Pangasinan, no? Yung YouTube. Oh, YouTube, ganyan. Facebook. Sa ano, kay Tulpo, pinapakita.